Hello, good morning. Medyo inuubo na naman ang baby Aaron natin. Nagpakulo ang mami ng sambong. Wow! Di wala akong makitang sambong kahit saan. Nag-try akong mag-order sa Shopee. Meron naman, kaya lang medyo hindi na siya ganun ka-fresh. Pero nung pinakuluan ko siya, eto na siya. Yan. Nice! Ayan. Ang sarap ng lasa, parang tea. Tapos, hahaluan natin siya ng honey. Ayan. Wow! Try daw natin ito kay Aaron para hindi na umabot sa hika. Kasi sabi nila, maganda daw to sa sa may mga hika, lalo sa may mga asthma. Inuubo siya ng konti, pero aagarin natin kasi syempre, natakot na ang mami nung nakaraan, nung sinumpong siya ng hika. Kailangan hindi na tayo umabot sa ganun. That's right! Meron siyang honey at saka purong pinakuluan na sambong. Tikman nga daw natin. Perfect. Ang sarap. Yummy. Parang tea. Alam mo, kahit wala tayong ubo at saka asma, pwede natin ito, gawing tea every morning. Ayan, fresh to fresh. Dagdagan pa natin ng konting honey para medyo masarap sa panlasa ni Aaron. Ayan. Perfect. Naku, sana magustuhan ni Aaron to. Mami, para siyang tea. Tapos, hahaluan lang natin siya ng konting honey. And then, yan, pinakuluan natin yung medyo marami-raming stock. Siguro hanggang ano niya to? 1 week. Siyempre, ang mami hindi mawawala ang barley at ang daddy. Yeah!